medyo! Welcome to my channel. It is another day for another vlog. And now, papunta kami sa IKEA para mag-window shopping. Naghahanap kasi kami ng inspiration dahil i-redecorate namin yung bedroom namin. So yeah, samahan niyo kami doon. Let's go! So, andito na kami ngayon sa loob ng IKEA. Pero, dito muna kami kumain kasi nagugutom na kami. So, ito yung kinain namin. Kinuha namin ngayon. This is veggie balls. Ayan yung in-order ko. Kay Mauro naman is Swedish meatballs with garlic toast. And, nag-order ako ng carrot cake. Gutom na si Eli. Masarap yung pagkain nila. Veggie balls. Masarap. Favorite ni Eli. Ito lang ng space nyo, pero functional. Ito, kita nyo. Living room. And then, andun na rin kitchen. Right? Ang ganda, no? Another inspiration. Medyo pambabae naman. Living room naman to. Ito parang office area. And then, on the other side, it's the living space. Ito yung gusto naming side table. Ganda, no? Tsaka makinis yung finish niya. Ito parehas sila. Pero ito, kita nyo ba? Matte yung finish niya, tsaka madaling masulatan, no? Parang ang dumi tignan. Ito, glossy yung finish niya. See, it's high gloss. Ito yung name and this is the price. I like this. Yung gusto namin. Side table. Pwede mo pala siyang lagyan ng glass sa ibabaw. Pero, parang ayoko nang may glass. Gusto ko lang siya as it is. Dito na pala kami sa kama. Bedroom sections. So, medyo lalaki yung inspiration dito. Ang masyadong panlalaki, no? Sa kabilang corner.
Hi guys! We are already home. And I just wanna quickly show you what we bought sa IKEA. So, ito yung mga napamili namin. Supposedly, window shopping lang siya. But since we're already there, might as well grab some items. Kumuha kami ng ano ba to? Bed sheet set. So, meron siyang flat sheet, merong fitted sheet, and then 2 pillowcases. And then, bumili rin kami ng salamin. Hi! Kasi wala akong salamin. And then, bumili rin kami ng this one. Ang tawag dito? Spice jar. No? Oo, spice jar. Ang dami selection doon, but I chose this kasi yung lid niya is meron na siyang gantuhan. Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Pero hindi lang siya yung na-open na kailangan mo pang gumamit ng kutsara para mag-scoop ka nung spices. Dito, itataktak mo na lang. 'Di ba? So, I chose this and what else? Chopping board. Dahil masyadong malaking chopping board namin. So, bumili lang kami ng smaller alternative. And, bumili rin kami ng night light. At saka itong, ang tawag dito? Hand puppet ni Eli. Cute, no? What else? And the last one is this gopher na rug. And tagal-tagal ko lang naghahanap nito. Tsaka yung iba ko nakikita online, ang mahal eh. Parang mga 30 CAD, ganun. Ito, 15 CAD lang to. So, yes. Meron na akong pang flat lay. What else? So, that's it. And yun yung pinamili namin. So, I hope guys na you enjoyed this video. Don't forget to subscribe to my channel and send me some love by liking this video, and you can follow me on my social medias. Lahat ilalagay ko sa description box. Yeah, that's it. I'll see you again on the next video.